Welcome you my Papa Vlogger. May maghugas tayo, plato, at itong huhugas natin. Ito, tignan nyo, ito na ako naghuhugas. Nandito naman tayo naghugas, tapos na malapit na. Kay, ano lang, ito, kanang-kain kami. Sarap! Ang namin ikain namin chicken. Ang palaya. At ulam ko ang palaya. Sarap, sarap. Diba? Wow, magic. It's my magic. Oh, dyan na yan. So, good job. O yan. Mag-ano na tayo. Mag-hugas-hugas plato. Ito, madami-dami na tubig. Maubos naman. Tapos dito sa likod. At tapos tayo dito maghugas. Kita tayo video. Nandun sa labas mga motor. Yan. Yan. Meron na tubig sa takil. Ito. Yan. Natin. At yan na, malapit na. Malapit na tayo. O yan, no. Tapos na tayo. Marami na tayo.